the crossfire. It's called Okay guys, welcome back to my channel. In this video, we're going to make a different design of flowers. So our materials are crepe paper, violet, red, and white. And we're going to use Zonrox or bleaching soap for our design. So if you want to know how, please continue watching. Yes, yo! Hali ho! What's up, ketchup? Let's start our project. For some bleaching soap. Medyo ingat lang kasi baka matalsikan ng ating gamit. Wala. So para hindi masyadong magkilang na ating gagawin. Para hindi masyadong let it dry. Guys, kung makita nyo, nag-fade na yung ating nilagyan ng Clorox. Yan na yung kanyang pinaka-design. So gagawa pa tayo ng isa. Okay guys, apply Zonrox at the edge. Dampi-dampi lang. Okay, dampi-dampi lang para hindi masyadong malusaw yung ating papel. Okay guys, para hindi na natin ibilad o mas mabilis matiyo, ay gamit tayo ng blower. Guys, ito yung ating pinat na crepe paper, white and violet. Magdo-double layer tayo. Double layer ang ating gagawin. Una ay sa ilalim ay violet, sa ibabaw yung white.
pero ito, ang ilalim niya ang white. Ito naman ang ilalim niya ang red. Ito yung pinakamadali kasi hindi na tayo magdo-double layer. Kaya kung wala naman kayo Zonrox, ito gawin yung double layer para merong design yung flower. So kung may Zonrox kayo, pwede yung bili. Gamitan nyo na Zonrox. Yan, gagawa na tayo ng flower. Makita nyo may design yung ating petals. Ikot-ikot lang. Pagka gusto nyo lang medyo makapal. Naman guys, ang gagawin natin design ay tulis, parang flower ng tulips. Single layer. Single layer lang to, pero single layer na pinade natin ng Zonrox yung dulo, yung pinaka-tip.
Pinaid natin ng bleaching liquid. Ito yung plain. Ito yung double layer na violet and yellow. Ayan. Then yung matulis ang dulo na parang flower ng parang flower ng tulips. Ito yung ating big flower. Ayan yung ating big flower. Single layer lang din to. Para siyang rose, diba? Plain na red. Buds. Gawa rin tayo ng buds. Ito yung double layer kanina na violet and double layer na violet and white.